Magluto po tayo ngayon ng lechon belly roll. Lechon belly roll sa oven. Ito po yung balat niya. Pumuputok siya sa lutong. Kabilaan po, pareho lang ang lutong. Pag di natin napigilan yung temperature na mataas, is puputok siya. Bago natin to lagyan ng panimpla, ay siguraduhin po natin na alit po yung ating bili. Dahil pag may mga naiwan po na mga buhok dito, makikita po mamaya, tutusok-tusok siya, katulad ng ganito. Ang gagawin natin, ay hindi natin. Tsaka natin tuhugasan. May mga bili po na may kasamang buto. Yung ribs kung tawagin nila. Dito po nanggagaling yung ating ribs. Gagawin natin, pag mayroon pang buto, angatin lang natin yung ribs, tapos susundan natin ng kutsilyo hanggang sa mawala po yung ribs. Pwedeng baliktad, pwede rin yung ribs ang hawakan natin o yung taba ang hawakan natin tsaka laman. Ito po yung ating mga sangkap na gagamitin sa pag-seasoning ng ating bili. May kasamang paprika, chili powder, asin, paminta, kadurog, at lalagyan natin ng orange fruit, tsaka suka. Yung suka po, bukasan po natin ng suka bago natin ito lalagyan ng mga seasoning. Ito po yung ating ilalagay sa malaman, yung stuffing kung tawagin nila. Meron tayong leeks. Ganito po yung leeks, malalaki. At yung spring onion, yung maliliit siya. At ito yung bawang, tiniktik ko na. At sibuyas. Lalagyan natin ng dried chili. Kung mayroon po kayong labuyo na fresh, mas maganda. Hugasan natin ang ating bili ng suka. At hayaan po natin itong matuyo. Bago natin ito lalagyan ng panimpla. Kung napanood niyo po yung aking video na paglitsyon ng buong baboy, ganito rin po yung aking proseso. Pero yun po ay hindi ko na nilagyan ng stuffing dahil wala po akong paglagyan ng parilya. Dahil po yung stuffing, nagkikreate po siya ng tubig. Tsaka natin ito, hayaan muna na may air dry. Ang suka po, nakakatulong po yun na nakakatanggal ng amoy ng baboy o lansa. Ito na po yung itsura. May mga nalaglag dyan. Natanggalin natin. Ayusin yung ating tali. Ito na po yung itsura ng ating tinalian na baboy. At yung stuffing niya, mayroon na rin sa loob. Tsaka natin ilalagay dito sa parilya. Ang parilya po ay nagsisilbing sa loob niya para yung mantika tumutulo sa ilalim. Para yung nandito, pareho ang crispy niya. Pareho po ang luto niya, yung crispy niya. Pag-top natin, ay malalagyan po ang itsura ng pagkatali niya. Tsaka natin ililipat dito. Pwede natin isiksipan dito. Pwede pa natin iabol dito. Lagay. Kaya lang muna natin na ma-absorb yung ating nilagay na seasoning. At tsaka natin ito i-oven sa mahinang apoy muna. Tsaka natin lalakasan pagluto na ang ating belly. Ito na po yung ating belly roll. Papat sa oven. Ang temperature po ng ating oven ay 160 degree Fahrenheit. Ito isasalim natin ng 2 oras. Pas po ng 2 oras ay tataasan natin ang temperature. Ilalagay natin sa 175 degree Fahrenheit para po
Ang purpose po na tataasan natin ang temperature ng oven para po sa pagpapalutong na ng balat ng belly. Natin ito isa lang, lagyan muna natin ito ng foil sa ibabaw. Tatakpan natin ito na ganito. Ipapatong lang natin, hindi natin kailangan isisil para lang makuberan yung ibabaw at hindi ito masusunog agad. Natin ang ating belly sa oven. Tsaka natin ito isasarado. Siguraduhin natin na pagpasok ng oven is nakapatong po yung foil para hindi po masunog yung balat kagad. Hayaan natin ang ating baboy sa loob at after 2 hours tsaka natin ito bubuksan at tatanggalin natin yung ating sa ibabaw na foil at i-adjust natin yung oven temperature. Nakadalawang oras na yung ating baboy. Tingnan natin kung ano yung itsura. Ito po yung itsura ng ating baboy. Ngayon po ay tataasan rin ang temperature ng oven. Gagawin natin 175. At na po natin ang takip na foil. Saka natin ipapasok ulit. Saka natin itataasan. Ang ating minimum po 45 hanggang 1 oras hanggang pagluto nito. Ito po yung ating lechon. Nagkakatas na siya. Pumuputok na po yung balat. Pwede natin itong hanguin. Meron na po tayong lechon belly roll. Ito po yung tsura. Ating medyo dry sa oven. Pwede natin brasan ng butter o kaya yung oil niya mismo na pumatak sa ating baking pan. Hanguin na natin. Malutong siya. Kahit sa gilid, malutong dahil po may parilya. Yung init niya is nagsisirculate sa ilalim at saka sa ibabaw. Malutong po ang ating lechon. Ito po, pumuputok siya. Para po kumintab ang ating lechon, either na may butter tayo, kung wala naman, pwede natin isawsaw dito, tsaka natin brasan. Para kumintab po yung balat ng ating lechon, pwede na po tayong kumain. Meron na po tayong lechon belly roll. Pwede itong sausawan Mang Tomas o kaya suka na may sili, sibuyas, bawang at paminta. Huwag mag-like, subscribe at pag-share po ang aking video. Pasyalan nyo po ang aking video na Sam's Cooking Video. Kung di nyo title ng mga menu at idugtong nyo po ang Sam's Cooking Video, makikita nyo na po yung mga in-upload kong mga recipes. Titignan natin kung juicy po yung laman ng ating. Kita nyo po, juicy siya at luto na siya. Ganito po itsura ng ating lechon belly. Kaya na po tayo.